hinggang tamaghang buo subay maglasad indong abangsa. Why he Muslim, he Christian, akrowing biyaw buwan, iboy joy timindong ang pagkaparo na timo bisan tubo masa indunya balat niya tahong kapatan walo timindong malugay na kiyadat ako insara wala na timo habihayang ng panadya to inparhin po na nagpagkaparo ikita subay maglasalasa insusumon na tutumtumong ta roa timindong isa-isa hinabagkaparo yang ahing sinpejawalo bulan August kapituang tato Vincentong niya Veritas mahunit magkapapas habigilan sinkro apstimadata ang drawing simbolo hitatak na tuon yanin Panginoon sin Senyor apakaparo hanggang pubi ang tuyaan ipasap lagakatang magtime hangod magtabang ba't sumanyang ang impigilan Proax tarasahan tahong kapatan walo timindong malugay na kiyatat ako insara wala na timo habihayang mo ng panadya to inparhin po na napagkaparo in kita subay maglasalasa insusumon na tutumtumok ta Proax timindong isa-isa hinalpagkaparo yarahil simpejawalo bulan August kapituang tato Vincentong niya Veritas mahunit magkapapas habigilan sinkro apstimadata ang drawing simbolo itatak na tuon yanin Panginoon sin Senyor at pagkaparo hinapagkaparo yarahil sinpejawalo bulan August kapituang tato Vincentong niya Veritas mahunit magkapapas habigilan sinkro apstimadata ang drawing simbolo itatak na tuon yanin Panginoon sin Senyor at pagkaparo Timindong isa-isa
kanukatan, long live mga pagkaparo.